Hi! Kamusta kayo? Alright. So, ang ating topic ngayon is actually how to create basic process documentation and process flow. Hindi tayo natuloy nung weekend kasi nag-brown out kasi ang lakas ng ulan. Tapos the next day na ulit-ulit, nag-brown out ulit. Ayun, dahil may bagyo pala. So, this is our topic, no? I would like to discuss this kasi ang napansin ko, every time na I'm working with a client, palagi silang palagi silang naghahanap ng mga process documentations or nagpapagawa ng process documentations or minsan pero meron na sila tapos ipapa-revise nila sa mga virtual assistants nila. If ever na nagkaroon ng update sa mga tools nila, sa processes, and if ever na merong improvement, for example. Okay? So, why do we need to learn process documentation? Unang-una, it will improve our word processing skills. Though we're just gonna use Microsoft Word sa demo na to kasi minsan kapag nagloloko yung internet mo, if you're gonna use Google Doc, possible na meron kang mawalang data or meron hindi ma-save, okay? And we will use Microsoft Word, so regardless kung anong version meron kayo, pwede naman yan. And it is a widely known task as a virtual assistant or kahit na office worker ka. I remember nasa Accenture ako, we have like hundreds of process documentation kasi we have hundreds of reports. No? Though mini reports lang sila, pero we have one process documentation or work paper for each report. Kasi that is for business continuity plan, which is the fourth item here sa aking deck. So, ang mangyayari kasi if let's say merong nag-leave or merong biglaang absent, unplanned absent sa team mo or kahit na home base man yan or kahit na office based, hindi kasi kailangan ma-interrupt yung mga reports or yung mga task, no? So, kailangan tuloy-tuloy pa din. And, yung mga documents na yan ang ginagamit para masundan pa din ng mga office mates mo o kaya kung sino yung backup mo sa office, kung sino yung magko-cover para sa'yo, para masundan niya pa rin yung mga steps kung ano yung or paano generate yung report na yon or paano ba ginagawa yung task na yon if ever na hindi siya report, for example. And it's an additional skill set as administrative specialist or virtual assistant. Yung mga general VA, di ba kapag general VA ka, dapat hindi nawawala sa resume mo yung mga skills na, let's say, email management, calendar management, data entry, administrative, web research, di ba yan yung mga basic. So, yung process documentation, actually additional siya, which is pampaganda siya ng resume, no? Process documentation, process flow documentation, yung mga ganon. Kasi kapag nakikita ng client yan, ibig sabihin, they can actually rely on you creating instructions para hindi sila masyadong magpanic if ever na merong staff na biglang mag-absent. Okay? So, it's really, really important. And every time na I'm attending an interview, pag nag-apply ako ng VA dati, pag sinabi ng client na, do you have any question for me? Yung lagi kong tinatanong sa kanila is, if ever that I will find something that I can improve on, like processes or flows, for example, will you be giving me a chance to improvise or improve some processes and create documents for you? Usually yung tinatanong ko kasi I want to know if the client is willing to collaborate with me when it comes to yung mga processes na gano'n. So that's really a good tip, no? Whenever you're attending an interview, make sure you ask something, kahit na isa lang or dalawa lang. Alright. So, process documentation kasi, it's either a documentation of a process or documentation ng isang task. So, hindi naman kasi lahat reports ang ginagawa. Possible na possible na hindi Excel yan, possible na sa isang tool, possible na process talaga siya, like ano ba yung process para makakuha ka ng SSS loan, mga ganun, for example. So, you will be creating a documentation for that. So, importante kasi yung documentation. Kasi if ever na merong hindi sumunod sa mga instructions,
meron kang pwedeng minsan i-blame na, oh, eto yung instructions, di ba? Bakit hindi mo sinundan? So, may mga ganon. At least meron kang basis na in-standardize namin yung mga processes. You have to follow it. So, meron kang measurement if someone is not following instructions or meron bang mga hindi nagbabasa ng instructions, merong mga hindi sumusunod sa instructions. Okay? And, whenever you're creating a process documentation, you always have to consider masusundan ba siya ng someone na walang kaalam-alam dun sa ginagawa mo. Kasi, possible na, ikaw, expert ka na gumawa ng report. Tapos, gumawa ka ng process documentation, yung mga terminologies mo, is ikaw lang ang nakakaintindi. Kasi, alam mo na gawin yun eh. So, dapat yung mga wordings mo, yung mga instructions, as in, consider them as zero knowledge talaga doon sa ginagawa mo, as in elementary, no? Very, very basic dapat siya. Huwag mo i-assume na, ay, shortcut ko na lang, gets na niya yon. So, hindi ganun gumawa ng documentation. So, i-assume mo na kahit sino ang magbasa nun, kahit sino ang gumamit ng document na yon, maintindihan nila at masusundan nila at magagawa nila yung mga task pa din. So, kahit na sino dapat within the team or within the organization. Tapos, are you confident enough na walang magiging interruption kapag ginamit nila yung documentation mo? Kapag nawala ka ng mga 5 days or nag-leave ka ng 1 week, gusto mo ba yung tinatawagan ka nila para lang tanungin kung ano yung mga instructions na paano gumawa ng ganito, paano ba gine-generate to. So, syempre, we don't want to be disturbed whenever you're in vacation, di ba? So, importante talaga yung mga documentations na yan. And next is that, ano ba yung mga processes na kailangan mong i-document? So, some are processes that will include some smart arts, mga flowcharts, ganun. Some naman are just screenshots, instructions, how to generate, how to use this platform, how to use this tool, no? So, syempre, sa isang task, for example, sobrang lawak din eh. Let's say, for example, HubSpot, which is part of your exercises later, no? Let's say si HubSpot. Di mo naman pwedeng gawan ng isang buong document siguro, tapos paano gamitin yung HubSpot. Syempre, yung iba kasi technicalities na yon, and hindi naman lahat is kailangan, di ba? So, ang gagawan mo lang ng documentation is yung related sa ginagawa mong task everyday, related sa responsibilities mo. Kasi usually yung sa HubSpot, may mga ano na yan eh, may mga available na videos yan sa YouTube, no? Pero, yung ginagawa mo document is specific doon sa organization and specific doon sa mismong task na ginagawa mo. So, may mga ibang tools na available in creating business process flows, pero very technical na sila. We're just gonna use Microsoft Office for beginners. If you want to explore, you can sign up sa Heflo, Lucid Chart, and Visio. So, yeah, popular ang Visio, no? So, magandang application yan. Na pwedeng aralin to add some skill set din and to, you know, mag-improve yung resumes din ninyo. So, before I start the demo, later, after the demo, your assignment or your exercises is to sign up to HubSpot or Zoho. Pili kayo dyan. Free naman gumawa ng account dyan. Pagka-sign up nyo, meron siyang automatic na mga leads, kunwari. And you will be creating a process documentation how to add a lead. Paano mag-add ng lead? Paano mag-add ng contact sa HubSpot or sa Zoho. Okay? So, that's your task. And ipopost ko yung Google form kung saan ninyo sasubmit yung inyong mga assignment para you can get a certificate and you can confidently add this skill sa mga resumes niyo, yung mga online job accounts niyo. Okay, so wala naman akong sinaset na deadline for that. Basta ang aking pag-check is every 2 weeks, mag-release ako ng certificate kung sino man yung makanood ng video na to. Okay? Alright.
Let me just check if the recording is still ongoing. Okay. Ayan. So, ang gagawin nating demo is actually HubSpot din para medyo madali na sa inyo. So, I have here my HubSpot account. So, it's a free account, no, na ginagamit namin sa social media. So, lahat ng mga nakakausap namin sa social media, yung mga nag-i-inquire sa amin, pinapasok namin lahat sila dito sa CRM para in the future, we can contact them. Pwede namin silang ma-email, meron kaming information sa kanila, tsaka para alam namin kung ilan ba sa kanila yung estudyante na namin, ilan ba sa kanila yung hindi pa, ilan ba sa kanila yung kailangan pa namin offeran ng services, okay? So, yun naman ang purpose ng CRM eh. So, you can filter out leads, no, you can categorize them na parang funnel. So, ang gagawin kong demo, for example, ngayon is paano gumawa ng isang property. So, mag-open muna ako ng Microsoft Word. Tapos, sa Microsoft Word, what I like here is if you are connected to the internet, meron ka lang i-click na new, tapos may mga online templates na. So, I like using business templates. Tapos, meron na kasi siyang mga fancy na templates na naka-design na siya. So, mas prefer ko talaga siyang ginagamit. Okay, so hanap lang ako dito ng merong front page or nakalimutan ko na yung keyword na ginagamit ko before. Siguro we can use this to start. Ayan, so we're gonna click create na lang. So, pili ka lang ng template, tapos papalitan mo lang yung laman niya. So, para siyang Canva, if you know how to use Canva, no? So, let's say, let's say, how to create a property in... So, yan yung specific na process na gagawin natin. Ayan. Yan yung specific na process na gagawin natin. Ang kinaganda kapag templates, pinapalitan mo na lang siya. And may mga headers and footers na yan. So if you want to change the picture, just double-click. Ayan, dino-double-click mo lang itong nasa taas. You can right-click this one, tapos you can change picture. If you want to, let's say you have some files na sa computer, pwede mo i-browse yan. Or if you want to search for online sources, pwede ka rin mag-click ng online sources if you want to change it. Okay? So, for example, try natin yung online sources. Let's try laptop desk. Ayan. So, hanap tayo ng medyo VA na VA yung dating. Try natin ito. Ayan. So, insert mo lang and wait mo lang siya mag-appear dito sa taas. Ayan. So, hindi siya automatic na mahaba kasi that's not actually how the picture is built, no? Parang maliit lang talaga siya. So, if okay lang siyang i-stretch, you can do that naman. Okay, so, yeah. Ayan. So, if ever lang na you want to change the picture. So, syempre, if very light yung background, you have to change the font color. I know you guys know how to use naman Microsoft Word. So, ang usually ginagawa ko is sa isang process documentation kasi importante yung mga version history. So, maglalagay muna ako dito ng version history. Tapos, maglalagay ako dito ng... So, naka-table to, no? Ito siya, oh. Meron siyang marker na table siya. So, I'm gonna delete muna itong rows na to. Okay. Tapos, maglalagay ako dito ng date, which is May 12, 2020. Created process documentation. So, let's say, for example, after May 12, nag-revise ka ng documentation. Tapos, let's say, ang nag-revise is si Roxy Lineses. After May 12, let's say end of the month, nagkaroon ng revision or upgrade si HubSpot. So, kailangan i-revise mo rin yung documentation mo. Kasi magiging outdated na siya if you're not gonna update it. So, let's say May 30, 2020.
updated, create property feature. Kunwari lang. Tapos, kung sino yung nag-update. Okay, so importante yung mga version history para alam ng reader na, ay, nung May 12 pa pala to, updated kaya to, di ba? So, that's very, very important. And, you can add here, siguro objectives. Wala namang mga standard na template ng process documentation. Just make sure lang din na you do our research din, no? Para, ayan, you also have an idea. So ako, personally, ganito yung ginagawa ko and ayan, para lang the reader will get an idea kung para saan ba yung documentation na yun. So objective is to streamline, ito kunwari lang to, to streamline processes on how to modify properties in HubSpot. Ayan. Tapos syempre marami pa yan. Specific lang naman yung gagawan ko ng instructions ngayon. So, let's say ito na yung mismong instructions. So, pwede mo namang alisin yung table if you don't want that. Kasi ito may mga checkboxes dyan eh. No? So, if you don't want that, pwede mo naman siyang alisin. So, let's say ito, pwede mo siyang mas easy pala to cut, no? Cut na lang kasi table siya. So, Control X mo na lang. Ayan. Tapos, I'm gonna remove yung mga parts na hindi ko kailangan. And since this is a company property, it's... Oops, sorry. Ayan. Sorry, ayan. May phone call. Alright, so ito na yung mismo instructions. Let's say, for example, gagawa na tayo ng property sa HubSpot. Okay? Wait lang. Sarap ko lang. Ayan. So, ang property kasi sa HubSpot, ito yung mga, let's say, nag-open ako ng contact. Tapos, meron akong gustong gawan ng field dito sa aking HubSpot. Kasi may mga, ito, let's say, si first name, si last name. So, fields yan. Facebook display name. Pero meron ako ditong lead status, tapos meron siyang drop-down. So, isa siyang drop-down field, no? Yung sa email, isa siyang text box lang kasi you're typing the data. Okay? Yung iba naman, merong field na meron siyang date picker. Okay? Yung iba, may mga drop-down. Yung iba, ayan. So, ibig sabihin mga field yan. So, we're gonna create or modify another field. So, ang gagawin natin is, we're gonna go to settings. So, syempre, importante yung inyong snipping tool. Yung iba, hindi snipping tool lang ginagamit. Meron silang snip and, ayan, snip and sketch. So, halos similar lang yung feature nila. No? So, ito yung snipping tool. Tapos, ito yung, I think default yan ng, Windows 10. No, if Windows 10, meron na siyang snip and sketch. So, ang difference lang is mas marami siyang, ayan, iba lang yung interface niya, pero basically, yung mga features niya halos similar lang naman. Okay? So, we're gonna use a snipping tool. And, you're gonna take a screenshot of this. Okay? And, yung iba, ang ginagawa nila is pagka-screenshot nila, di ba, hina-highlight nila, o kaya binibilugan nila yan, hina-highlight nila to, ayan, o kaya binibilugan nila, di ba, para alam kung saan magpo-focus yung reader. So, syempre, medyo parang hindi siya malinis tingnan. So, we're gonna delete yung mga, ayan, we're gonna delete them muna. So, we're gonna copy this dun sa ating document. So, let's say, instructions natin is click the gear icon on the upper right corner of your screen. Okay? So, ayan, huwag nyo alisin yung number 2 para meron na kayong naka-reserve dyan mamaya. Kasi baka mahirapan kayong maglagay. So, we're gonna paste yung screenshot dito. So, etong screenshot na to, ayan, so bumaba siya, no? So, pwede mo siyang i-adjust. So, usually, ang ginagawa ko is nag-a-add ako ng, ayan natin, nag-a-add ako ng box doon sa
Ayan. You can go to shapes, tapos nag-a-add ako ng box kung saan ko siya gustong i-click. Ayan. So that's what we want the user to click. So we're gonna remove the fill color, no fill, para mawala yung color niya. And then the outline. For me, it's always red kasi para mabasa nila kaagad, para makita nila kaagad, no? Tapos, ang ginagawa ko, right-click ko siya. Pwede mo siyang i-format shape. And then, doon sa line, pwede mong pakapalin yung... Ayan. Okay? Pwede mong pakapalin yung line. So, you can also change the color here. Okay? Yung iba, if you want na dotted line siya, ayan, dash, okay lang. Okay? Pero ako yun yung ginagamit ko. And also, yung picture kasi medyo mahirap yan i-control, no? Kagaya niyan, parang hindi mo siya ma-drag, no? So, ang gagawin natin is yung wrapping niya. So, you can go to picture format. Make sure na nakaklik yung picture. You can go to picture format. You have here position or wrap text. Pero mas madalas kong gamitin yung wrap text. And ginagamit ko yung top and bottom. Ang top and bottom kasi, yung picture is going to be positioned sa taas, pwede magkaroon ng text. Sa baba, pwede magkaroon ng text. Pero it will enable you to drag and drop yung images ninyo easily, no? So, what you can do is, pwede nyo siyang i-crop. Ika-cut ko siya kasi hindi ko pa naman kailangan yung ibabang part nito. So, I'm gonna crop this picture. Okay? Tapos, i-move ko siya dito sa taas. Ayan. Drag nyo lang siya sa taas. Alright. So, etong red na box, medyo natabunan siya nung picture natin nung nagpalit tayo ng wrapping, no? So, what we can do is go to picture format ulit. Punta ka sa, send backward. Okay? Send backward para pumunta sa harap yung red na box na ginawa natin kanina. Then, we're gonna position it here. Okay? Ayan. Tapos, ang ginagawa ko pa dito, kasi, ano nangyayari kapag nag-a-add ka ng text, let's say, nag-type ka pa ng kung ano-ano, or nagdagdag ka dito ng number 2, ayan, number 2, ganyan, gumagalaw kasi to, no, etong dalawang mga pictures, gumagalaw siya, pero may mga times kasi na naghihiwalay sila, possible kasi na baka mamaya, biglang maligaw yung box, no, kasi nangyayari yun eh. Kasi hindi naman siya talaga originally kasama dun sa picture ng hubspot, no? So, para maiwasan yung accidentally na biglang nawawala, naliligaw yung mga boxes na red, what you can do is to group them, no? So, gawin mo is i-click mo tong box na to, itong screenshot, tapos i-hold mo yung control key, tapos i-click mo tong, ayan, itong red na box. So, makikita mo na may mga bilog-bilog siya sa gilid. Ibig sabihin, they are both selected na. And you can go to picture format. Tapos, hanapin mo yung group, no? Just click group. Ayan, ibig sabihin, iisa na sila. So, kapag dinrag mo yan, magkasama na sila. Okay? So, nag-combine na sila. Wait, may number 2 pala. Ayan. So, isa na silang picture. So, ayan, pag in-adjust mo siya, sumasama na yung red. So, para hindi ka mahirapan na i-adjust yung size kung gusto mong paliitin, okay? Pwede mong i-group siya. Pwede mo naman siyang i-ungroup. Kunwari, gusto mo siyang i-edit. Balik ka lang doon, meron naman siyang ungroup feature, okay? So, ayan. Okay? So, let's say, for example, our next instruction is to click the properties. So, we're gonna take another screenshot. So, let's say, etong part lang na to. Ayan. It's up to you, no? Pwede nyo naman kunin yung buo para makita din ng user yung buong, ano. Click property on the left-hand menu. Ayan. Kung hindi kayo confident sa grammar, ako ginagamit ko yung Grammarly, no? So, kung hindi kayo confident. So, una mong gawin, kasi yan, no, mahirap siyang i-adjust, hindi mo siya magagalaw. So, una mong gawin is mag-wrap text ka kaagad, top and bottom. Yung, meron kasi dyan, in front of text, magpapatong yung picture sa taas ng text, so we don't want that, kaya top and bottom na lang, para we can easily drag it. Ayan. So, nakokontrol mo na yung picture.
Tapos, usually ginagawa ko, kinakopy ko tong red na to. Pwede mo pa rin siyang i-copy kahit na naka-group na siya. Okay? Nakiklik mo pa din siya. So, punta ako dito, pwede ako mag-paste. Ayan. Ayun na yung aking, para standard yung size, no? Yung kapal pala, yung kapal. So, ito yung aking pinapaklik. So, ayan. So, properties pala siya. Properties, left hand, ayan. Okay? So, okay. Alright. So, when you're creating a process documentation, if meron kayong warning, for example, na parang pwede kayong mag-add dito sa baba ng, ako lagi kong ginagamit yan eh, or kaya note or reminder, if you're gonna do this, make sure to click this and click that. So, kapag merong konting warning, ilagay nyo siya sa baba para hindi makalimutan ng reader din, or pwede rin naman siya sa taas. So, yung iba, ayan, no, pwede kang gumawa ng sub. Ayan, if you press kanina, enter, tas mag-tab ka lang, you can create like another bullet, no? So, ayan, tulad niyan, this is a perfect example, guys. Kanina nasa tapat siya ng properties, ngayon naligaw siya. So, para ma-avoid nyo yun, if you remember, we're gonna group them. So, click nyo lang yung dalawang item by holding your control key and make sure to group them. Okay? Para hindi na siya nagugulo. Okay? So, alright. Yung iba naman, guys, ang ginagawa nila is, syempre, yung iba, kanya-kanyang technique din sa paggawa ng documentation. So, yung iba, nilalagyan nila ng callouts. So, eto, this is another option for you guys. Ako kapag nasa Excel, let's say Excel report siya, para alam nila kung paano gamitin yung report ko, nilalagyan ko ng callout sa mismong spreadsheet. No? So, pwede kayo pumili dyan ng background color. Ayan. Tapos, if you want to add text box, okay? I-click mo lang siya sa... Ayan. Gawa ka lang ng text box. Pwede mong alisin yung shape fill. Ayan. Okay, so click properties. So yung iba, ganun yung ginagawa nila. Hindi na sila naglalagay dito ng bullets. Okay? So dinediretso na nila doon sa screenshot. Tapos, whenever you're creating a process documentation, make sure na sunod-sunod yun. Dapat by instructions talaga siya. Tapos, minsan, kinakategorize nila. Let's say, for example, instructions. Tapos, let's say, instructions to ng buong HubSpot. So, pwede mo siguro siya i-categorize na how to add a property. Tapos, etong ayan, parang subcategory na lang siya. Tapos dito, how to use, let's say, general na yung ano mo. Ay, HubSpot. Ayan, let's say general na yung inyong documentation. Okay? So, also, we're gonna add the footer here. Since this is a company property, make sure na you add confidential. So, yung iba, kapag meron sensitive na information, they will add highly confidential. So, importante yan guys, no, to categorize your documentation na ganun, kasi hindi pwedeng lumabas yan. Kasi possible na doon sa mga screenshots ninyo, may mga makapture na confidential information within the organization. So, importante na kinakategorize nyo siya as highly confidential or confidential, okay? So, depende doon sa level ng data. Alright. So, ayan, that's basically it, no? How you can, di ko na siya kukumpletuhin because I want to show some sample documentations na I created in the past. Though hindi ko siya ganong in-effortan. I usually store yung process documentations ko in airtable. Kasi si airtable, it's like a spreadsheet na si airtable parang spreadsheet siya na pwede mo lagyan ng files, pwede mo lagyan ng dates na very easy, no? So, let's say for example, ay, asan na ba? So, ito, work papers.
Nasaan na? Ayan. So, let's say ito, gumawa ako ng, sa dati kong client to, gumawa ako ng airtable. So, ito yung aking mga ginagawa. Etong mga nasa taas is hindi pa sila nagagawa ng documentation. Itong nasa baba, completed na, kaya meron siyang check dito na green. Okay? So, ito, yung Loom naman, loom.com, ginagamit ko yan. Kasi yung iba, gusto nila video, yung ano nila, yung mga instructions nila. So, ginagamit ko yung Loom. Ito yung Loom extension ko for Chrome. So, punta lang kayo ng loom.com. Meron dyan, magpa-pop na add the Chrome extension. So, i-add nyo lang siya. I tried downloading si Loom, pero nagkakaroon siya ng error ngayon. Kahit sa iba, nag-error din daw. So, eto naman is if you click new video, it will ask you if you want to record both your camera and your screen, no? So, kapag click mo yung start recording, it will record your voice, your screen, and your face, sabay-sabay yan, while you are trying to demonstrate something. Ako, madalas ko itong ginagawa sa mga client na ginawan ko ng bagong report, hindi nila alam i-navigate, so usually I use Loom. Okay? So, dito sa aking airtable, meron akong video version. If gusto naman nila ng documentation, I also have it here. So, if you click this one, kasi ito, if you click attachment, pwede mo i-attach yung documentation na kagaya nung ginawa natin kanina. So, if you click this one, how to export sa Salesforce, for example. So, ito yung aking ginawa sa client. Ito yung logo niya. Ito yung title ng file. Tapos, ito na yung aking instructions. So, ito yung instructions. Meron ako ditong mga, yung red na boxes, no? Para they know agad saan sila titingin. Okay? Kahit na hindi na nila minsan basahin yung instructions, basta nakita nila yung box, nasusundan na nila kaagad. And meron ako ditong confidential na mark. Okay? Actually, naka-word to. Pag nakita mo siya dito sa airtable, ano siya ng box, no? Si box kasi parang Dropbox yan, parang Google Drive. So, siya yung partner nila sa repository. So, ayan. Pwede nyo rin siyang i-download. Meron ako ditong download button kung gusto nyo siyang i-export na if you want to download it sa inyong local drive. So, yan. Ini-store ko siya dito so that I have the videos, tapos nandito na kaagad yung mga documentations na ginawa ko. Let's say, this one, paano gumamit ng MailChimp, paano mag-export ng contacts sa MailChimp. So, ayan. So, I have the screenshots. Minsan hindi ko na sinasama yung buong window. Okay? And important na you are highlighting the important words and yung pangalan ng commands or buttons na kailangan nila i-click. Okay? Ayan, minsan kinukulayan ko pa siya. Green, yellow, kasi minsan, alam mo na, pag nagkamali ka ng click, diba? Possible na mag-cause yan ng problem. And, ayan. So, ito, meron ako mga subcategories. Okay? Kung ano ba yung explanation doon sa mga ibang parts, for example. Okay. So, that's why I like Airtable. And, ayan, this is another, ito naman created by yung ka-work ko before, no? Kaya lang ito, yung sinasabi ko na hina-highlight lang nila, no? Para mas mabilis na. Ayan, mga nagmamadali. Ayan, medyo may arrow siya. Ayan, may mga paturong arrow na gano'n. Doon sa Word, kasi meron naman tayong mga smart arts na merong mga arrows eh. So, if you go to shapes, eto may mga block arrows naman dyan. Okay? So, let's say, for example pala, if you want to add another category here, let's say, process flow, no? Pwede kayong mag-add dito ng smart art. So, if you click smart art, meron dito go to processes. Ito yung mga smart arts nila for processes. So, you can select a design here. Ang madalas kong ginagamit dito is this one. Ayan. Kapag walang masyadong description. No? So, yeah. I-adjust lang natin. Tapos, pwede mo siyang i-format. Smart art design. You can change the color.
Okay, tapos you can add the text, let's say, list down properties, update HubSpot. So, brief description lang ng process. Tapos, dito is test the fields, no? So, ilista mo kung ano yung properties na kailangan mo, i-update mo yung HubSpot, and then you have to test yung mga fields kung they are working perfectly. So, this is a good illustration then to create process flow charts, no? So, ayan, usually, laging merong process flow whenever you're creating a process documentation, okay? So, yan. Ito pala, header yan. So, you can just double-click it na mag-update naman siya. Ayan, okay? That's a shortcut. There's another way naman to do that. Okay. Alright, so that was the process documentation I created few months ago, and yun pa rin naman yung gagamitin ko for you guys. So, additional lang is part of your task para makakuha ng certificate from Excel Hub and makagraduate sa course na to is for you to create a process documentation. So, gumawa lang kayo ng isang document showing some instructions kung paano gumamit ng airtable, paano gamitin yung template sa airtable. Hindi naman kailangan lahat ng topics na to, pili lang kayo ng topics. So, paano gumamit ng template, paano gumawa ng base from scratch, paano gumamit ng HubSpot, paano ka maglalagay ng bagong contact sa HubSpot, for example, or anything na natutunan ninyo from this class. Paano gumamit ng Canva. Basta, ang gusto ko lang is magkaroon ng mga instructions, yung document ninyo, magkaroon siya ng mga screenshots, kagaya ng demo ko, magkaroon siya ng mga process flow charts, o kaya naman mga smart arts. Yun yung mga minimum requirements. So, kahit na anong tool or specific na instructions na gusto ninyong gawa ng document, yun ang magiging part ng task ninyo. Make sure to submit the file in a Word document. Huwag nyo siyang ipi-PDF kasi meron akong gustong makita doon sa Word document. Okay? So, that's part of your task. And you guys need to submit a copy doon sa ating Google form. Alright? Thank you.